Drug cleared na ang Banwaan kan malilipot Albay. Ini ang opisyal na deklarasyon sa ginibong Regional Oversight Committee on Barangay Drug Clearing o ROC-BDC meeting and deliberation na pigpanginotan kang Philippine Drug Enforcement Agency Bicol, kasud mang aga sa syudad ng Legazpi. Presente sa pagtiripon ang 18 punong barangays kan Banwaan. Miyembros kang Regional Oversight Committee on Barangay Drug Clearing, asin si PDEA Bicol Director 3 Edgar Jubay bilang chairman. Sigun kay Jubay, ang malilipot ang ikatulong Banwaan sa Albay na naideklara nindang drug cleared. Kung sa ininot ng pigdeklarang drug cleared ang Jovellar asing Kamali. Yung ibang municipalities pending yung kanilang mga application kasi they need to comply other requirements. CBDRP, kung mayroong personality, isa-isahin mo, kung saan po yung personality mo, ano ang mga naging intervensyon. Ngayon, kung kailangan mong magkaroon ng balay silangan, kasi kung wala kang balay silangan, paano mo i-address yung mga yung mga puser mo. So kinakailangan yung ganun. So marami nakapending, kaya kanina nasabi ko nga, hopefully by next year, yung tatlo is madadagan pa ng another municipalities. Ang deklarasyon na drug cleared na ang Banwaan resulta kang pagkakakomple kay ni kan lambang parametro na pigahagad antes ang proklamasyon. Arog na dapat mayo ng presensya nin illegal na droga, asin mayo nang nagagamit kay ni na may gutman na pigmomonitor kang otoridad. Actually 6 months to 1 year yan eh. Depende yan sa kung ano yung ina-applyan mo. Kung drug cleared status kasi, magsisimula ka sa mga personality. Sino ba yung mga personality nandyan? Ano yung category nila? Puser ba sila or user? Kung user sila, kailangan magkaroon sila ng intervention. So definitely, mag-aanin sila ng community-based rehabilitation program kung medyo mild. Pero kung severe, i-refer sila sa rehabilitation facility. Ngayon, kung puser naman sila, they need to undergo balay silangan, reformation program. Kaya nga, nire-require natin ating mga municipality na magkaroon ng sariling balay silangan na program para doon i-address yung puser doon sa mga barangay na yon. Sa datos kang ahensya, sa 3,471 barangay sa Bicol, 2,270 kay ni ang drug cleared na. 558 ang drug cleared barangay sa Albay, 551 sa Camarines Sur, 12 sa Naga City, 232 sa Camarines Norte, 358 sa Masbate, 232 sa Catanduanes, asin 227 sa Sorsogon. Minomonitor yan ng DILG kasi before kasi meron tayong barangay drug clearing program, medyo matagal na. Kaya lang after clearing, wala nang nangyari. Ito iba ngayon, serious kanyang ating gobyerno. Pag merong declaration ng barangay, ng drug cleared barangay, kailangan i-sustain mo yon. Kailangan i-maintain mo yon. Kailangan may mga activities ka na kailangan gawin. Otherwise, kung titigil ka, masasayang yung effort mo, i-revert yung status mo, babalik ka ulit sa drug-affected barangays. Asigurasyon kang PDEA Bicol, maski drug cleared na ang mga nasambit na lugar, padagos manggirarayan sa indang gigibu na monitoring, asin pag-implementar kan sa indang mga programa kontra illegal na droga. Mientras tanto, sa maabot na Disyembre 14 ngunya na taon, magkakaigwaliwat ng ROC-BDC meeting and deliberation. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.